Sa number 3, nagapati si Bacolod City Mayor Albee kay hindi na kinahanglan pa ang isa ka probinsya para sa ginapropose nga Negros Island Region. Ginaduso naman ni Negros Oriental Governor Ruel Digamo. Sunod kay Benitez, madugay ang among proseso kag base gani hindi pa matigayon ang among tikang sa sininga administrasyon. Luyag nga mahangpan ni Benitez ang panindugang ni Digamo kay kun equal footing o kun patas ng representation man lamang ang gusto sa gobernador sa Negros Oriental. Ini ang saranga matalakay kag ma-address. Kahapon, nagsapol si Governor Eugenio C. Lacson kag Digamo sa tinutuyo nga maingganyo ini nga magsuporta sa NIR. Ginapasalig ni Lacson nga paagi sa parayon nga pag-istoryahanay nga ini nga isyu ang mahatagan sa nagakaigo nga atensyon. Samtang sulod sa Benitez, parayon ang inventory sa mga offices ng national agencies lakip ng ilang manpower para sa ilang ginadusog executive order para sa sub-region o kun sa NIR. Kung mahumana ini, ang drafts ng EO ang iyang isabit sa kay DALG Secretary Benjamin Abalos Jr. para masabit for approval sang presidente. I don't think it's necessary. Ano ang purpose for creating another province? I mean, for what purpose? So they will still have. So then he will agree to the NIR? Yeah, that's what he's saying. He will agree to the NIR if a third province is created. Then maybe why don't we address the issue at hand? Kung ang iyang reklamo is fair representation, then why don't we hear him out in addressing a fair representation solution rather than having a third province? Kadugay pa na eh. That goes to a process that might not even happen in this administration. Ako, let's just address, because I don't think that is the only solution for equal footing. There are other ways to assure them that nobody will be left behind. We shall work together, especially us who belong to this Negros Island. We shall continue to work together para ma-reach din natin ang full potential of our respective provinces.